dagat. Ang galaw na. Ay, pamungatot ko mo nga eh. John Mark Wayne. Kapatan, ganang pinangalat ko. Ganang. Pampukan na lang. Saan ko may bagyo mo? Dibalik-balikan nga yaw ni. Bagimen? Nga, bagay tayo tatatanong ko kung nakulo. Hindi mo tayo ikanan na, galaw mo. May bata matatas doon. Anya, gaya nga dito. Sa lupas. Higan. Sa lupas kinalunod. Hindi maba na pag sa gaya chinelas na. Hindi yung sabon niyo. Ham! Tapos niya! Ang lukban. Pagod na, boss. Pagod na. Ang layo ng nilakad natin. Magkakalayo kasi yung mga course eh. Mataas to. Wow! Sino nga to? Pakitan natin yun. Pinaka nga to dati. Hindi, sinurat-suratan na pa yan. Ang matarik na daanan. Pataas po, tsaka sigsag pa. Ayun, sigsag pa daw. Mas lalim yung pinakalas na boss. Oh. Yung kwan, pinakamalas na. Mga 5 poste na kataas. Ganon ang kwan mo. 5 poste na. Oh, Kataas, pababa. maraming taas na. Hit, pababa, mataas na. Pag nanyan to nga, pababa. Ha? Pag nanyo, Hindi siya, agikot kamay lang. agikot mo lang. Yun. At pala may ka-tension eh. May ka-11. Yun oh.
Tignan nyo si boss, oh. Mukhang di kakayanin bumaba. Kasi may dala siyang bike. Ingat tayo dito. At matiwid ang daan. Biking. Hiking the biking. Si boss, oh. Sorry. Sa nakita.